Ay, tumagal na. Kasi bola ang sabi.
Focus ka. Gusto lalaro ko pa bukas. Kailangan ko talaga yun. Kasi din ko na maawa ka kasi. Hindi kasi yung friends ko dapat naglalaro. Kaya ka kung maglalaro tayo nila dito, ikaw ako kung yung top wala ka pala doon. Hindi yung person ako. Ayaw nila dalawa na sila. Patayan sa dalawa. Ay, sorry, parang kumalik ko. Mga babae na ito, parang lalaki sa laro. Ay, manilaglag siya ng ano, Joy? Kasi na yung player mo, maraman. Doon lagi ang bola. Merong uwi-uwi na hindi makauwi. 9:01 na. Open pa ba yun? Oo. Until 10. Kayo, di kakain? Zero tayo. Ay, sige. Ah, sige. Iris! Uy, talaga ba sa Giro kami if you wanna follow? Sige, see you. Bye. Ayaw mo eh.